Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today's video tuturuan ko kayo kung paano mag-register ng GoTxt19Plus sa inyong Globe na SIM. So okay guys, bago tayo magsimula, click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So okay guys, let's start. Okay guys, ang gawin nyo lang is dial nyo ang *143 number sign and call nyo ng inyong Globe na SIM. So ayun guys, hanapin nyo na lang dyan yung all time favorite. So okay, nasa number 3 siya. So minsan nalilipat siya ng number kapag may mga bagong promo. So gawin nyo lang is type nyo yung 3, yung all time favorite. So ayun guys, then click nyo yung send button. Then ayun guys, another pop up. Then dito hanapin nyo yung combos. So okay, nasa number 3 siya. Type nyo yung 3, then click nyo yung send button. Then dito naman, another pop up is hanapin yung other call and text promo. So nasa number 4 siya, type nyo yung 4, then click nyo yung send button. So another pop-up guys, then hanapin mo dyan is yung call text combo promo. So nasa number 3 siya, type nyo lang 3, then click nyo yung send button. So ayun guys, nandito na tayo sa GoTxt+. So gawin, type nyo lang yung 1, then click nyo yung send button. Okay guys, ang matatanggap nyo is only text to all network, 20 minutes of call to Globe and TM, 15 MB surf. Valid siya guys for 1 day. So okay guys, to subscribe, type nyo lang yung 1, yung subscribe, then click nyo yung send button. So ayun guys, thank you. You will get a response via text shortly. So ayun guys, may matatanggap daw tayo na text galing kay Globe, then na naka-register na ba tayo sa promo. So ayun yun lang guys, and sa mga hindi ko pa dyan subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So okay guys, thank you for watching.